nagmamadali ka eh. Sige, sige. She's gone out of my life. I was wrong. I'm to blame. I was so unfair. I can live without her. She's gone. May pinili ako dyan. Wala ka lang. Lalagwenta rin Yun na lang, uaw, uaw, uaw. Yan. Lalagwenta. Sa Kapampangan, uaw. Uaw. Yeah! Happy Fiesta, Barangay Nigi! Sa ng mahaligang mayakas ko, masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo'y gagaan. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos at tungo sa'yo. Muliktata na lang, pangatamot yung uturan. Yun na lang ano, si, Hotel Electric. Sige. Ha? Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit sad. I've been lazy to the side of my teeth. Turn around. Every now and then I get a little bit down. But stop the best of all the years that get by. Turn around. Every now and then I get a little bit down. But then I see you look here. Turn around, bright eyes. Every now and then I call it porn. Bright eyes. Every now and then I call it porn. And I need to know tonight. And I need to know the name. And we hold me tight. We'll be home tonight forever. And we'll make it right. We'll be home tonight. Together we can reach to the end of our life. The light is like a shadow that's beyond. I don't know what to do. I'm always in the dark. Believing on a world that's to keep it time. I really need to survive. Atyo kami ni Gate. Muliktata na nung kasabi mo, matay-matay ka. Oh, hello. Nining kasabi mo yan. Hindi may kataso yapo. Diyos ko, kanina doon, may kita pa nga siyapo mo. Dalayo na yung hospital ng aso. Sino ang yan? Ngabi ako yaw. Hello, maning manis ko, muna yung magkanta ka to. Yapo tali, hello. Oh, Na ano mag-night swimming? na-swimming pagpalam na pag ka. Nung bisa lang mag-night swimming, sabi mo lang 5 playing eh. Mulik ka. Kahapon, Big SM na Robinson. Maday mo pa rin pamilyang Cruz. Big Jollibee la Macdo. Hello. Oh, Atyo kay Rening Nigi, kareng pamilyang Cruz ang pongya. wow. Atyo lamin na yung pamilyang Cruz. Huli na, no? Yung palo nung padalanta kang ilaw. Oh, Hello. Nung wala tang ulam, mga ligawan mo. nano? Kupunan. Kailalang. Kapi ng milyon? Karet ang bawas. Tuwal tayo naman. Eh, kung kukuha ba bumipatanang kong pera? Oh, Saan ka nga lungibon? di paning mo. Diyos ko, alala-alawang kule. Kule lang siyang prado. Awagana ko rin. Ah, huwag ka kule-mule eh. Wow. Diyos ko, bengi na ba? Wala pang aldo.
Oray santol, mahal tola. Sipitan mo bagyan, eh? Pila na kang banwa nang? Pila na kang banwa? Ini ba? Salamat, text mo na. Pero itanak na nita siping kumbalan, hindi na chuk karela. Ginano kang karela. Sabi na yung ngongoy mana. Ingongo mismo? Wow. Nano sabi ng ngongo kang mana? Ma. Oh. Aki umok mema. Mga problema niya? Ano? Di mo dindang? Aki umok mema. Mga problema niya, Hindi Pi. ka pa di mana. Nasabi ng mana. Diyos, kung ngongo katuwa mo. Ati ka palang plema o tiyong mapsa. Bala ka mga problema, ito palang problema. Ay namin sa sini ba kami? Sisimba ka? Wa, pera una ng ngongo. Sisimba yung mukon. Manyo po'y pare. Manuboy pare. Katawa ng Kristo. Ikiling mong bangalas po. Pinatagyan eh. Gawa ng pare, tagilid na yung mosya. Ah. May reklamo yung mong. Nareklamo na. Manay naman. Oh. Gawa na akong minyong Pagreklam talaga yung mga bidyong bunganga na. Habasisiba kami di sana ganun binyag. Miras ako pabinyag kanita. Pare malabog yung mata. O papagbisan tayo, papalabog niya pala mata. Kakapano rin bibinyagano. Malabog niya talaga mata. Kalambo na buntok na nga na kayo Magya siguro ang presidente ni. Sinabi na yan. Nagreklamo yung inda. Nareklamo na. Among tas may pambagya. Oo. Kaya po buntok iyan. Ano yun? Bundok lapuro. Kaya pala di palambot na eh. Ito nga itong pabinyag yan naman. Pabinyag yan naman. Nalagyo ni pabinyag yung. Ay, nakalagyo. Siyempre makipaginda. Natural. Father Burg lang yung anak ko, Jax. Pwede na sabon niya. Pwede yan nga ni Paris sa bunya yan. Natural. May matulid yung inda. Nanong matulid na. Among at ako po binyag, mukulagyo ko po perla. Perla? Ingasawa ko po lagyo na Ariel. Ariel? Inganak ni Joy ang Poidel. Nga ni Pari, binyagan tayo. Aha. Nang paminyag tamo. Nanong ano? Downe o Sonrock. Oh, wala ka sabon lang. Tinutugtog. Isipan mo na misan. Oh. Magaling mo. Mag-aral yan. Nga ning mestra. Nasabi na. Class, Mhm. nung nino mga makasagot, kay munang diling ikutang ko. Unang makasagot. Muna kay diling paulyan. Unang makasagot, unang muli. Kiwaning umimbag na. Patay. Inachane kay pasbol. Natural. Siyempre, mga tangay mestra. Oo. Kanya bagit ang aning mestra. Oh. May gibatsing mo. Napigiba na. Ako niya, umanam. Muni na ako. Oo, nakaawi ang pumada mo rin ako. Hindi ba mga tangal do? Ating may pinitensya kayo kami. Nagpretensya? May pinitensya yan po niyang tsuna kay harap ng bali. Sina kabiya. Ah, natural mo dapat yung mga ng pasyon. Mayroon na yung oras makasakabi pababangon. Lambat ka naman. Levi langge. O nang sinabi mo. Brad, Oh. mapagal na kaya ko. Mhm. Aliko. O, limang pala eh. Maliliw kaya ko. O. Aliko. O, limang pala. O, tiyak talakad na ako. O, bakit ka no? May kapulo kong pitaka. Anya pala siya lang. Paano nila ko lakon eh? Ito naman baba ko, pepa pa ko yan. Kaya papako yan. Halo pa may babayero. Huwag siya tayo nagduwasa. Anya mga pako na, daday niya. Datay niya? Wow. Natatay niya? Babaye. Babaye. Sabi ni, wala akong babero na pa naman makapako na man magbabae. Ay, matong babae. Di nanong niya. Miya limo man niya. Huwag yan eh. Ere po beba. Di paning maya. Minato ya tinukoy kapina. May kulo la rin tao. Natural. Ay. Oy, tapo, tinuloy pa na nalaro. Tingwan ng kapitaling Mike. Wala sabi ng kapitan. Reta pong ating kapansanan, nabisang gadgad king ba nalalaro. Gadgad na ko nga rugo ba akong may paldan. Umana yung dilim pile. Pile? Ay, rugo yung binis ko. Game mo, pa? Penalo maklak. Baklak. Tauli ang diling ngongo. Ngongo? Wang. Paano kaya ito pa pala yung ngongo? Alamak po. Maakat na ni anak ko patali. Akal pantaya ko. Ipanat ano. Ay ba? Palakatan niyo ko. Kung wala ka nang maintindihan, kung... Wow! Anak mo na. Bakit? O mamangta na. O wala ka po sa Facebook eh. Hindi ba mo na? Kaya naman na dumalbe ako sine. Sine? San Fernando po, libre lang manalbere ang ating kapansanan. Ah. Ang pong senior citizen. Nagkang matuan eh. Wow! O pang ating kapansanan. Menalbe ako po, kasabi ako menalbe. Nga ng kapansanan. Metong at duling. Tuling? Bala ako pining manuyang mo eh. Metong ang maklak. Metong ang bulat. Kalubalo din duling, ginuli siya kaya. Nasabi ng tuling. Wow, pare! Adwa na resine! Oy, maklak! Ay, maklang mo. Pare, battery pala yun may masal. Oy, bulag yun naman manakit. Nawarin kayo. Eh, pang nakumpi sa'yo.
Kagulo ka pala riyan? Palwal na ako po. Talawal na ka. Asa ka na kayo mabay lang itong gamat. Putit ka tong gamat. Ala ka nga akin tungkot kaya. Bakit inano yan? Isipan mo yung lang itong gamat mo bahay pa na pa kanyan. Sagli. Sabi mo babae putit ka tong gamat. Wow. Ingin mo naman siya, may putit ka tong gamat. Masaya pa kanya niya ba? Anyari nang ke. Nanong bitak mo? Atse. Oh. O putok na rin ito ang gamat pala masaya ka pa. Wap mo rin. Masaya pa mo rin. Dapat masaya nga na. Bakit? Ang katal ko pekpek ay kaya mo. Ala pala kanyang gatalanan puti agamat. Ay maganda na ako mo. Mulang ka. Awit ako yung lasong mo halik. Yan, sige. Sa Ano pa? area tayo ni. Yan. Aw sana po itang abet ang artista nito.